Gas fire lang pala to. Kala ko nasusunog na bahay. Damo lang pala. Ito sa may C6. May mga bumbero na. Sunog siguro mga tao rito. Ayan na mga fire truck. Ayan na mga fire truck. Grass fire lang. Ayan, bubombahan na. Ayan, bubombahan na ni mamang bumbero. Tagal naman, kanina ko pa binibidyo eh. Tagal nilang bugahan. Hangin na nagsirit. Supot yun. Supot. Naubusan na ng tubig agad. Ganyan ginawa nyo, lit tapos, umabot na hanggang dito. Tapos na sila? Oo.
na, patay na. Meron din pala bumaba doon.